10 Countdown. Counting down the 10 biggest hits of the week. Alright, Philippines Standard Time, Metro Manila. It is now 45 minutes makalipas sa oras ng alas 11 ng umaga. And welcome back to the Countdown. Ito po ating Love Radio's Top 10 Countdown. And welcome mga kabisyo dito sa ating Love Lounge. At meron po tayong kasama ngayon. Siyempre, walang iba. Let's all welcome the band, Imago! Ayan! Hi guys! Alright, siyempre, kindly introduce yourself one by one. Magandang umaga sa inyo lahat. Ako po si Mervin. Yan, Mervin, Hello, thanks for having us. Ako si Myrene. Myrene, Hello guys, Tim. Tim. And I'm Curray. Ayan. So sila po yung bandang Imago. And for those na mga nakikinig po sa atin ngayon, especially yung mga uncle, syempre kilalang kilala na yung mga OGs. Ako actually, I've been part of this yung band no nagpo-promote pa before. Malamang baka hindi niyo na naalala. Marami din na kayong mall shows sa pinag-hostingan ko before Kasama pa yun yung OG si Mami Ellen. OG yun si Mami Ellen. Sa ibang radio station pa yata ko, parang nasa Star FM pa ata ako noon. Ayan, so lumipat na ako dito sa Love Radio kasi maganda bigayan dito Bagay ka dito Ayan, anyway, so Imago, sa mga nakikinig sa atin ngayon, gusto lang natin i-refresh lang konti bakit Imago? Saan ba galing yung pangalan ng grupo na yan? Wala namang specific association yung name sa word. Wala lang kasi kailangan na namin tumugtog nung first started playing, tapos wala na kaming maisip. Tapos yun na lang, nakita ko na lang yung word na yun sa isang libro na binabasa ko, and then sinabi ko na lang sa kanila, tapos sinabi, pagod na silang lahat, sige na, ito na lang muna. And then dumikit na lang, wala na. Imago. So ano ba ibig sabihin nun? Kay Thomas Harris, sa Silence of the Lambs actually, yun yung nakita na parang metamorphosis ng insect sa loob ng, basta medyo Stage siya ng, ng insect, ng metamorphosis. May caterpillar halimbawa, tapos pupa, tapos may part na Imago siya yung tawag. Oh, di ba? Alam nyo na ngayon Final form. Oh, yeah. Okay, so ngayon, syempre, the reason why, but nandito kayo, of course, meron kayong bagong single na naman. Can you tell us about the song? Si Mervin, bago kasi. Wala na siyang girlfriend. Bago siyang single. Bagong single. Hindi, matagal lang single yan. Aray! Sakit naman nun, Brad. Walang Single lang. Ikaw pala yung bagong single na ipopromote nila. Para ibubugaw ka pala. Kasi Love Lounge Cellphone number mo, Bert. Promote mo na yung saan ka pwedeng kontakin. Sa management po namin. Tukan din namin kayo habang yan. Wala na turuan. Gray. Agree. Ayan, so, Ito yung bagong single. we have our new single. It's called Magbabalik. Kasama namin dito si Mr. Ebe Dancel. Wow. And actually si Miss Myrene ang sumulat ng song. Miss Myrene, pwede mo namang kwento sa amin ano bang inspiration, bakit magbabalik yung song, saan nag-evolve yung kwento nito? Wow. Sinulat ko nung pandemic. It's about pag may umaalis sa buhay mo, either iintayin mo, bumalik, or bubuna mo ng something else. Ibig sabihin may nag-make ng space sa buhay mo for something else. Wow. So either or yun. Alam niyo, dami talagang nangyayari during the pandemic. Oh yes. Actually, yung last week na guest namin dito, nasulat din ni Jerome Abalos tungkol din sa during the pandemic din. Ang dami. And speaking of pandemic, kamusta yung band during the pandemic? Balikan natin yung mga days na naka-face shield tayo, hindi nakakalabas. Ayoko naisipin. Ang bigat, di ba? Pero we have to thank talaga dahil after Andito that, pa tayo. nandito tayo. So, Kasi marami talagang bumigay during the pandemic. Yes, oo. Pero malaki rin kasing malaking bagay yung technology. Kahit papaano, 'di ba, naka-lockdown kami, we still got to see each other online. Wow. Tapos nakagawa pa rin ng kanta na kahit papaano, nakatugtog pa rin Sari-sarili kami yung lugar. kahit papaano.
ang laking bagay nun. Hindi ko ma-imagine like 10 years ago baka hindi mo talaga magagawa Wow. without the technology that we have right now. So, may maraming tinamaan din ng anxiety sa inyo. May mga tinamaan din ba? Ako personally, namin ko, tinamaan ako ng anxiety. I had to go seek professional help and ask for help talaga. It's bad. It was bad. Oo. It is really Yeah, tough. and if you guys huwag kayong hesitate mag-ask for help kasi Yan. Mas Oo. maganda nga ngayon na pag-uusapan na yung Oo. mental health unlike Yes, before. oo. Di ba? Hindi nakakahiya. Mhm. So, dati, imagine yun, during the pandemic, aakit lang ako sa hagdan. Sabi ko, hala, parang mamamatay na ba ako? May COVID na ba ako? Oo. Yung mga tipong gano'n. Kami nga, biglang minsan din may radio interview kami or meeting. Tapos, ang tagal mong walang kausap, di ba? Tapos pagkatapos ng meeting na yun, nagsalita kasi ng matagal, parang, bakit parang asak na lalamunan ko? Hindi na nagagamit pala. Yan. So, again, balik tayo dun sa awitin. Magbabalik. And good thing na kasama pala dito, it's a collaboration Yes, from oo. Abby. Naisip namin sa amin, kailangan natin makatrabaho na si Ebe kasi ang tagal-tagal na namin magkakasama tapos never pa namin na-invite. So we asked him, we sent him the demo, sabi namin, pwede ka bang kumanta dito with us? And thankfully he agreed. So yan, nung kailan ba tayo nag-record? Last year na. Mga middle to second half of the year last year, pumasok na kami sa studio and then late at the last half na pumasok na rin siya to sing with Corey. Mhm. Wow. So it's great because kilala namin siya matagal and we look up to him as a really great singer and songwriter as well. So yun. Yan, oo. Sobrang nakakatuwa na yung collaboration niya. Kasi, nga, sobrang tagal na rin din ng banda ninyo, magkakilala kayo. Kasabay eh. Oo, halos nga, oo. Yun yung mga kasagsagan talaga ng rock and roll. Namamayagpag yung tugtugan talaga ng banda that time. So, it's good na makarinig na it's a fusion of music, fusion of ideas, and craft, di ba? Oh, tapos ang masaya rin kami kasi we asked si Tim Marquez tsaka yung kapatid niya to produce for us. Sila yung mga tiga One Click Street naman na we really admire also. They're the younger batch of OPM bands now na ang ganda talaga ng album, ang ganda ng music, ang ganda ng live performances. Tapos nagpo-produce pa siya. Sabi namin, tanong natin kung gusto niya tayo i-produce. Luckily, umuo naman siya. Wow. So, yan. Pero what's your take, guys? Kasi ngayon may mga batang banda na iba yung tunog nila eh. Nakaka-create sila ng iba't ibang sound. So how do you compete as the OGs? Well, it's not. We never feel it's a competition. We always look forward to new bands. Kasi dapat exciting yung eksena palagi. Dapat may tama. magpapatuloy. Even after us. Pero gusto namin, since gumagawa pa rin kami ng mga kanta, gusto rin namin to still make music. But we want to work with them if we can. And then, but really, we're looking up to them. Yan, One Click Street, Enamori, magaling. Ang dami magaling na acts, diba? Actually, yun yung maganda, yung nagkakaroon ng collaboration, wala siyang competition. Kasi ang panalo niyan is yung mga listeners eh. Yes. Oo, makaka-avail sila sa isang napakagandang collaboration. Kagaya nitong ginagawa niyo with the song Magbabalik with the Ebe. Yan. So, anything na you wanna say thanks sa mga sumuporta sa album? Or sponsors perhaps? Gigs ninyo na mga gusto kayong mapanood ng inyong mga tagahanga, taga-suporta? Alright, sige. Yun, first, stream our new single, Magbabalik with Mr. Ebe Dancel. It's available on Spotify, iTunes, Apple Music, Amazon, and Deezer. And follow nyo din kami sa aming social media accounts. It's at Imago Music on both Facebook and Instagram. And ayun, maraming salamat Universal Records, Ma'am Kathleen and Miss Grace, and Superstar Music, Sir Darwin and Ma'am Kath, and lahat ng mga Superstar girls. So, for schedules, ayun, may mga gig kami this coming January 17. Okay guys, kuha na kayo ng ballpen dyan ha. Listan nyo na. Okay, Ayun, go. Pwede nyo kaming panoorin this coming 17 sa 19 East. Kasama namin ng Moonstar 88, Better Days, and Gem. Sa 19 naman, andun kami sa Tarlac.
20 nasa Cebu kami for Sinulog. And then this coming January 24, nasa 70s Bistro naman kami. Wow. Yun. Great way to start 2024. More gigs to come. Alright, so Maraming salamat. Thank you. Maraming of course. salamat. Well, it's always a pleasure na syempre na makasama po yung mga kagaya ninyo mga banda dito na talagang of course music, tayo pag-partner tayo, we are radio, Thank syempre you kayo very yung much music. thank you very Wala much for kaming having negosyo us. kung walang music. Partner tayo eh. Okay, so eto pwede bang makahingi ng sample ng single ninyo? Yes. Sure. Alright, We'd be glad so to play it for you. okay, ladies and gentlemen. Para exclusive to. Kayo ang unang-una namin tutugtugan. Totoo. Wow! Totoo. Wow, First nakakatuwa time naman. namin tugtugin live. Alright. So exciting. So ladies and gentlemen, eto na, hindi natin patatagalin to. Imago with Magbabalik. Let's go. 2, 3, and... Babalik sa'yo Pag-ikot ng mundo Bilangin ng araw Susian ng reloj Minsan nawawala Gumagawa ng buwan Sa oras na't nagbabubuhos ang kalangitan ng tadhana Isang araw magugulat ka Inuwid mo na sa kabila Mga anino'y nalaho Andito na tayo sa bungat ng bagong luto Wow, Thank you. grabe. Palakpakan naman dyan. Guys, partida. Wala pa si Evie doon, ha? solid na. Wala pa si Evie doon. So, paano pa kaya pag nandun na? Mamaya, mapapakinggan natin yung full song talaga. So, any last words na gustong pasalamatan ninyo? Grab this opportunity. Thank you, Diego Bandido, for Sure. having us on It's your always a show. pleasure. Maraming salamat. And for your continued support of all local music. Yeah. Yes. Sir, baka kung sakali, promote mo yung pag Thank you sa'yo, Diego Bandido, tsaka sa Love Radio and Superstar Universal Records. Send all your love queries through Mervin Panganiban, Kainta Rizal, and Curry? Anything? Actually, thank you so much for having us here. And yun, Universal Records and Superstar Music. Thank you so much. Alright, so without further ado, ladies and gentlemen, eto na. Eto na yung pagkakataon na mapakinggan po natin yung full version. Here's Magbabalik, Imago with Evie Dancel. Right here. Babalik sa'yo